Kasi nakakapagano yun ng pasipayan. Ayun o. Nagustuhan o. Ay, Malapit na umuwi at... nagustuhan o. Kasi mahilig siya sa pasipayan. Okay, ayusin na natin to. Kung araw siya Kasi kung dahil ang kalisis mo, ganun daw yung kabalin mo. Malapit na umuwi at hindi man lang natin namalayan na nagsimula na palang umulan dito sa Africa at makapagsimulan. Ibinibig ko sa pasipayan kasi. At saka minsan, ang hinahanap niya talaga, pacifier, hindi din may gatas. Sila bibili ka pasipayan. Di ba talaga paspire ang bata? Okay, ka. Yan,